Maluwang na yung kanyang Dito namin pinarada yung kanyang Fortuner. Ayan guys. Yan si David. Yan ang may-ari ng Fortuner. Ito yung bahay niya Na-renovate na. Sinaya. Ito yung altar ni Lotlot. Yan po guys yung mga altar ni Lotlot. Papa God, Mary, Santo Niño. Lagyan niya ng flowers. Si Lotlot. Si Imang. Dito yung isang grotto. Ito yung old grotto nila na dati na hindi pa inalisto. Binago lang nila. Dito yun noon, yung pinupuntahan namin na yung santo na ito yung old yan. Ayan, dito sila nakaupo. Ito yung terrace nila. Kasi Velasco Supreme. Ayan, si Norman. Dito tayo sa harap dadaan ng nila, bahay nila. Ayan, pasok sa loob ng bahay nila. Oh, yes. Galing naman talaga. Walang ilaw. Ayan, si Lotlot. Ito yung kabibili nilang upuan. Ito yung kanyang kusina. Yan si Siw. Naglilinis. Si Auntie. Dito na ito, tanim pa pala ito. Parang siya. Ayan, ito pa ako. Naputas may saging pa, may mangga pa. Guys, sinipin natin yung kwarto nila. Ito yung center nyo. Center tiles. Ito yung kanyang isa pang altar sa loob ng bahay. Si Papa God. Santo Niño. Isang upuan nila. Ito yung mga kwarto. Center tubo. Ito pa isang kwarto. Yun galing. Ilaw nila ayan guys. See you next episode.